Well, in advance, Merry Christmas. No? Maganda po na tayo ay nagse-celebrate at maganda na nagse-celebrate kahit ngayon taon, ngayon 2020, ngayong pandemya, panahon na ito, ay mahirap mag-celebrate dahil parang wala, walang gana mag-celebrate dahil nawawala yung kainan, nawawala yung party, nawawala yung games, nawawala yung face-to-face na interaction, nawawala na maraming bagay. But tandaan natin, hindi nawawala ang Panginoon. Siya ang pinagdiriwan natin. Actually, we are celebrating ang kanyang kaarawan at kung gaano siya kahalaga sa buhay natin. At yun ay hindi nawala. So, huwag tayong magpatalo sa damdamin na ang pangit ang Paskong itong panahon ng COVID dahil yung lahat ng nawala ay yung mga bagay na di bali kung nawala yun. Ang hindi nawawala is yung sentro po ng ipinagdiriwan ay ang Panginoon na kasama natin. At siyempre, ang tema ninyo, no? Christmas and family. Yung family, hindi nawawala. Actually, lalong na naging present. Hindi ko alam, natukso itong sabihin, lalong nagpatibay. But hindi ko alam kung lalong nagpatibay. May maraming family na lalong nakagulo dahil lagi nakakasama. And so, I think ngayong panahon ng Pasko ay malaking challenge sa ating na damdamin sa puso ng ating pananampalataya ang Pasko at damdamin sa pinaka-simpleng grupo at pinaka-matibay na grupo na support sa ating buhay na ay ang ating sariling pamilya. So, bigyan natin ng kabuluhan ang bawat letra ng salitang family. Ang letter F stands for faith. Pananampalataya, siya po ang nagdulot sa atin na magdiwang kapag ang sitwasyon mo ay hindi maganda, nagdiriwang ka pa rin dahil alam mo na hindi forever yan. Hindi mananatiling pangit ang kalagayan forever. So, yun po isang bagay na malaking bagay sa ating mga may pananampalataya. Dumataan din tayo sa mga pagsubok tulad ng mga walang pananampalataya. Maharap tayo sa mga madilim na daanin minsan, mga magulong sitwasyon sa buhay, mga unos sa buhay natin. Ngunit, alam po natin na hindi doon magtatapos. Yun ang kakaiwan ng pananampalataya. Kaya faith is very important sa ating buhay. Pangalawa, letter A, appreciation. Panahon para magpasalamat. Magpasalamat sa mga tao na nasa ating kapaligiran. Magpasalamat sa magulang, minsan lahat ng effort. Minsan understood, but hindi sapat na understood. Alam po natin ito, no? Alam po natin na tayo ay minahal, but gusto nating mapakinggan na minamahal. Alam din na magulang na mahal natin sila, but we have to express appreciation. So Christmas is a good time to appreciate people around us. Letter M is memories. To remember good memories, but also to create good memories. Napakahalaga ito. Panahon na maraming time tayo sa bahay, to create new and good bonding times with the people that we love. Ngayon, ang panahon na masanay kayo sabay-sabay manood ng isang Korean novela kasama ang mga kapatid ninyo. Dati kanya-kanya, ngayon hindi na pwedeng kanya-kanya kasi makokollapse ang ating wifi, so kailangan isang gadget lang. This is the time na talagang create new memories. Tuturuan mo yung kapatid mo, na tutulungan mo sa kanyang online education, etc., etc. Letter I, inspiration. Importante yon, no? Importante na meron tayong inspiration sa buhay. Kapag sinabi natin inspiration sa buhay, usually, at tinutukoy natin ay love life. Pero, hindi lang yon, hindi lang love life. Maraming beses, you have to go deeper and higher than love life. Imagine nyo, lahat ng pagka may kakilala kayo, kapatid, ate, kuya nyo, na frontliners, for example, mga nurses. Yung going to work every day, yung panahon ng ECQ, you really need inspiration. Talagang, kailangan yung may pagmamahal sa ginagawa mo, sa bokasyon mo. So, letter L, love. Ito ang diwan ng Pasko, yung tunay na pagmamahalan. And finally, yung letter Y. And remember, you are a gift. You are the gift. And
Jesus is the gift to you. Yun ang kabuluhan ng Christmas, kapanganakan ni Jesus. And so, we receive the gift. But reminder, you are also a gift. You are, in the eyes of God, you are a gift to be given. You are a gift for someone. You are a gift that can make someone happy na natanggap yung gift na yan. So remember, in this Christmas, be light in your family. Live it with your family. Enjoy with your family. And also with this family, the family of your school, na nagiging ding second home sa marami sa inyo. So muli, advance. Merry Christmas and God bless.